So, ayan guys, nagluto po ako ng mixed vegetables. May corn, sweet corn, carrots, and potato. Tapos lalagyan ko pa po yan ng broccoli para medyo madami. Ayan guys. Ayan. Tapos nagluluto po ako ng guys, ng beef. Tapos ini-slice ko lang siya ng maliliit. May nginunguya kasi kaya medyo ayan guys, may nunguya kasi medyo napagano sa pagsalita. At ito guys, yung ating beef. Ayan. Marinated po yan na niluto ko kanina. Ayan. Ito yung panghatid kong pang-lunch din namin dito sa bahay. Tapos pang-lunch din ng pangatlo kong anak. Ayan. Siya lang yung matiran ko kasi yung bunso ko ay hanggang 12 mahigit lang. 12:30, ganyan. Ayan, ating beef. Ayan. Ito guys, pwede na. Ito na yan. Ang sarap. Ayan. Ayan. Minarinate ko lang yan guys sa garlic, pamintang pea, and may laurel, and then pampalasa. At dito tayo guys, lalagyan ko pa ito ng broccoli. Ini-slice ko ng maliliit. Ayan guys, nilagay ko na yung broccoli. Ayan. Halo-halo lang natin. Daw kong anak nasa school. Nasa school. Ang anak ko kasi katatapos lang ng at sa pag guys ay nakapasa siya sa kanyang ano, qualifying test for accounting. At isa na siyang CPA. Bali ano siya, mag-third year na, accounting. Nagising kanina, tapos dahil marami rin bumili na. Tapos kagabi marami bumili mga school supplies. Yan. Yan. Ice candy. Be happy always. Dito? Parang dito. Saan? Dito.
Ano siya like this? Nama? Yummy, yummy. Mm. Mm? Mm. Coated yun. Coated ng gold. Coated ng Yung- gold. Ipunin nyo, benta natin. Coated lang. Ba't ko kinakain yung ginto? Bebenta natin. Dinaya mo din? Cake na anak. Am. Abuso, oh. Oh, I can't believe how packed it is. I don't even recognize Cute cake. Jay. Bento. Bento cake. Bento cake. Ang Ang tawag yan, nila, bento. What are you doing here? Mm. Kasi parang siyang pinaklong. Sino magkano yan? Magkano? 200. Cute, no? Okay na kasi, masarap eh. Lumipat sa sisi yan. Mm. Lumapit sa